Sari, mandadangal kalalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal.
agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulapyo dasayan kabuwasan Maktarin Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Muharis kay bamot si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nexon Dakal. Agaw natan na Biyernes, thanks God it's Friday, pizza 20 bulan na Pebrero 2026. Jadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Laki awalaan na kason panagtakaw binit-bit jab presento. Radyo Pangasinan Balita. Duaran tricycle ng banggaan parehon driver asugat-sugatan. Radyo Pangasinan Balita. Pinaulit ya kampanya kontra da illegal ya droga duaran lalaki akalwatan shabu asam-sam. Radyo Pangasinan Balita. Empleyado at alapos legan yung umbubutang duaran nakamotorsiklo at tubakyar imbatig patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Undabog tayo da sari ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Sa Radiskaya kinasuhan na overspending ng Mayor Bico Jada Kumilik. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Former President Rodrigo Duterte aliwan kidnapping palapag ng Castro. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Digong aga kuno unatindi at ICC hearing. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Leni Robredo si Katoya ni Tapat adakinan na BP Sara de sabi na 2028 unong adakinan na Erisi. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Attorney Melvin Matibag balon NBI Director. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:09 nakabuwasan tanatan wadyaray detalye adasaray balita da lokal. Empleyado na gobyerno talapos legan yung bubutang ada karukuyan na National Highway da barangay ng Kamaliran East, siyudad na Urdanita. Agawa sa aksidente oras na alaon na 10 na ngarom sa may biktima na laki sumantaon na 54 wala asawa LGU employee residente na barangay ng Kamaliran East, siyudad na Urdanita. Si talapos na Black Rusi I-125 motorcycle yang gapoy plaka mamanihuan naman tao'y 25 balolaki ang gapoy buman ng ton lisensya tan walay kaiba to na akangkas at bunagto niya yaman tao na 43 walay asawa managpintura na paran residente na barangay Calle Garcia barangay poblasyon na Eda Ciudad na Urdanita. Diyan ginawan investigasyon na Pulis Urdanita si Karatampol yan ang responde at tawag na Sacred Heart Hospital walay batikiran na pasyente a disgrasya. Diyan inisyal investigasyon tan base da CCTV footage sa agawa sa insidente at oras na alas 10:20 na kabusahan na yakabata niya sa may umbubulta niya biktima. So nala po da north direction tan mamarap dia da south direction na nawalay timundan na tricycle piyan na padala na so abitlan biktima bang bali si mabiso maplesya motorsiklo kanya na bang kwanto niya si biktima sugat-sugatan na sa biktima kaiba redwara na ka motorsiklo ya si Karetampol yung batik jad patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Duwara na lulugana ng banggaan parehon driver sa sugat-sugatan. Agawa sa aksidente at oras na alas 5 ng araw, diya barangay Bakabak, Balay na Bugalyon, Pangasinan.
Sa Rembolvia luluganan, red Honda Supremo tricycle, yamamanehoan na 59 anyos. Biyudo, residente na barangay Samata, Bali na Bugalion, tansamay ang putin Suzuki Smasa, yamamanehoan na 21 anyos. Bago laki ang kapoy bomber ang itong lisensya, residente na barangay Magtaking, Dabitlan na Balay. Diyan investigasyon na pulis Bugalion sa may tricycle, yamamanehoan na biyudo laki. So, nalapod east direction, mamarapod west direction na kasabila dahil kagawa na aksidente sa may kabanggaan to niya. So, biglan na si Mabi, yaging mamgamad linya to niya singagan na aksidente. Pareho na sugat-sugatan sa drivers, kanyang si Kareng Batik, Jad Patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Personal ay mapirang Jad Police Station na Mangaldan si Joe Rosalyn Estras Jr., 27 anyos, bawalaki, residente na barangay Talugtog, Dapilang Balay. Onong palapag to niya, Jad oras na alas 11 na labi, imparada to so Sky Blue Suzuki Raider 150 motorcycle. Yawalay plaka to na 102WXD. Yadarapan na abong dara niya. Asinggar da barangay road abang balat na nilukasan to niya. So sari-sari store adiscover to na babalang sa abitlan motorsiklo. Sara importanteng dokumento yasinga satay da driver's license o RCR ng motorsiklo. So, inyatol to niya, jada compartment na motorsiklo. Radyo Pangasinan Balita. Tuloy-tuloy sa kampanya na otoridad laban at illegal niya droga, jada luyag na Pangasinan na jad pangiwanwan ng PNP Provincial Director Police Colonel Albert Merculio, jada Bali na Rosales sa Pangasinan. Analunggaring rekabiyangan at taklay na uloy, kaya rin yung oras na alas 2.45 na nga rin. So, anti-illegal drug bypass operation, ya ginawa dyan barangay station district, yanan na resulta din paka-aresto na laki na mantaon na 38, wala asawa construction worker, residente na bitlan lugar, wala distaan na street level individual, kaiba na naresto so 43 anyos si laki, wala asawa construction worker, residente na barangay Samuna, Santa Maria, Pangasinan. Ang kumpiskada saray suspect so taluran heat shield transparent plastic sachet, yan ang karga na siya buya, ilalako dara niya eda saray ng panggap ya po surveyor. Sa may shabu so mambulat na 2.28 gramo, mambili na 15,504. Asam-samata sunusari duaran na perason 100 piso bill, duaran perason 1,000 iya budol money, sa kaya cellular phone Samsung A03, sa kaya cellular phone Vivo 21, sa kaya sling bag kulay green, sa kaya sunglass patch color black, sa kaya unit ya black Pinoy 125 motorcycle. Ya walay plaka to na 131 QZS, tan sa kaya black Honda TMX 125 motorcycle. Ya walay plaka to na 546 AZR. Sa tanya anti-illegal drug bypass operation, singkasa na Rosales Police, yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 sa may inventory so ginawa din kagawa ng operasyon ni anang nasaray testigo ante siya na with the police station ni ray ebidensya kay baso suspect kaso nin sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigaw pagkorte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Siningkat na saray taklay no uliya sulaki na walaan na kaso na panagtakaw ed oras na alas 9:30 na kabuwasan di barangay Gomez sa San Isidro Isabela saray kabiyangan na operating unit na San Quintin Police. So ang aresto 36 anyos sa laki
awalaan na live-in partner ang kapuyan napan, residente na barangay Kapas Balay na Mingan, Pangasinan. Si katoy siningkat base biskag na warrant of arrest, yung pa-accept na korte makalanor, the kasun qualified thief, ya wala da criminal case number 2025-0271-D, ya wala pizza to na Abril 2, 2025. Sa may suspects yung gana korte, yaman piyansa kantidad na 80,000 pesos, ya si katoy nawit ya da police station na San Quintin, Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Narangalan ere katibukulan niya balita da lokal, antes tayo nung dabag da saray detalid balita nasyonal, wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Taguban City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita! Sinampahan ni Pasig City Mayor Vico Soto ng reklamo sa COMELEC o Commission on Elections ang kontratistang si Sara Diskaya, bunsod ng umano'y overspending ng kumandidato sa pagkaalkalde ng Pasig noong 2025 May elections. Personal na nagtungo si Soto sa COMELEC sa Intramuros, Manila nitong Huwebes upang kasuhan si Diskaya. Sa siyam na pahina ng reklamo ng alkalde, sinabi nito na nag-under declaration si Diskaya ng kanyang campaign expenditure sa kanyang isinumiteng sose matapos na magdeklara lamang ng 895,000 pesos na nagastos sa kampanya. Ayon kay Soto, malinaw na nilabag ni Diskaya ang allowable expenditure na limit para sa pangangampanya. Nakagawa rin ng perjury si Diskaya na nang i-omit ang ilang bagay sa kanyang campaign contributions. Si Diskaya ay kasalukuyang nakapit sa Lapu-Lapu City Jail, bunsod ng pagkakasangkot sa maanumalyang flood control project sa Davao Occidental. Kumandidato si Diskaya laban kay Soto sa ilalim ng Union ng mga Gabayan ng Bayan noong nakaraang eleksyon. Radyo Pangasinan, Almusal Balita!
Samantala, itinanggi ng Malacanang na kinidnap si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng gobyerno ng Pilipinas dahil sa pagtanggi nito na dumalaw sa pagdinig ng International Criminal Court sa susunod na linggo. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na malinaw at alam naman natin kung ano ang ibig sabihin ng kidnapping. Giit pa ni Castro na dahil nagsisimula na ang pagdinig sa ICC kaya ipinapaubaya na rito ng gobyerno sa pamamagitan ng RA 9851 kung saan pinapayagan na ituloy ito. Nakasaad sa anya sa Section 17 na ipinapaubaya ng mga otoridad sa International Tribunal kung ang kaso ay dinidinig na o inimbestigahan doon. Paliwanag pa ni Castro na ang mga reklamo sa dating presidente ay inihain ng mga Filipino citizens na nararamdaman na hindi nila makukuha ang hustisya dito sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Sa iba pang mga balitang nasyonal, hindi dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng International Criminal Court o ICC sa susunod na linggo dahil hindi pa rin anya kinikilala ang jurisdiksyon sa kanya ng tribunal at tanggap niya ang posibilidad na mamatay siya sa kulungan. Ayon kay Duterte, siya ay matanda na, pagod na at mahina na umaasa siyang irerespeto ng korte ang kanyang katahimikan sa selda na pinaglagyan sa kanya kung saan pwedeng doon siya mamatay. Sinabi ni Duterte na iwini-waive niya ang kanyang karapatang dumalo sa hearing ng confirmation of charges sa gaganapin sa February 27 o 23 to 27, 2026. Paninindigan din ni Duterte na kinidnap lamang siya ng ICC noong March 11 noong nakarang taon at sa pilitang itinulak sa isang jet na nagdala sa kanya sa The Hague sa Netherlands. Sinabi rin ni Duterte na ang ginawa sa kanya ay isang tahasang paglabag sa konstitusyon ng kanyang bansa at pambansang soberanya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! hindi may paliwanag na yaman pagtatakip sa mga binurang detalye sa Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ay matibay na ebidensya umano upang panagutin si Vice President Sara Duterte sa ika-4 na impeachment complaint na inihain laban dito sa Kamara. Ito ang inihayag ni Deputy Speaker Paulo V. Ortega o Paulo Ortega V ng La Union na iginiit na isa itong seryoso at nakakabahalang aligasyon na nagtulak sa kanya para i-endorso ang ika-4 na reklamo laban kay BP Duterte. Si Ortega at Manila Representative Bienvenido Abante ang nag-endorso ng impeachment complaint na inihain ni Attorney Nathaniel Cabrera noong Miyerkules ng gabi. Ayon sa reklamo, si Duterte ay mayroong mga yaman na hindi akma sa kanyang legal na kinita, kaya dapat umanong silipin ang mga bank record at property transaction ng Vice Presidente. Tinukoy rin ni Ortega ang sinumpang salaysay ni Ramil Madriaga na idinetalyang pagbiyahe ng milyong halaga sa duffel bags at pagpapak-encash ng mga cheque ng confidential at intelligence funds ng OVP at DepEd. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Sa iba pang mga balitang nasyonal, inihayag kahapon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Melvin Matibag bilang bagong direktor ng National Bureau of Investigation o NBI. Si Matibag ay kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang PDP Laban Secretary General na political party ng dating presidente. Papalitan ni Matibag si dating NBI Director Lito Magno. Ayon kay Castro, itinalaga ni Pangulong Marcos si Matibag dahil sa kapasidad nito at hindi sa kung kanino ito nakaalyado.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, magiging maganda ang laban kung si dating Vice President at ngayon ay Naga City Camarines Sur, Leni Robredo, ang ipantatapat kay Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Ito ay ayon kay Caloocan City 2nd Representative Edgar Erice. Ginawa ni Erice ang pahayag matapos si anunsyo ni VP Sara nitong Miyerkules na tatakbo sa 2028 presidential elections, kung saan trending sa social media na posibleng alinman kina Senator Amy Marcos o Senador Robin Padilla ang umano'y pagpilian nitong running mate. Kung kakandidato umanong Pangulo si Robredo, ay maaari nitong gawing running mate si Risa Hontiveros, na pinalutang naman ni dating Budget Secretary at Liberal Party stalwart Florencio Abad. Ayon kay Erice, na sa kanyang pagtaya ay si Robredo ang maaaring maging mahigpit na karibal ni VP Sara sa 2028 presidential polls. Inihayag ni Erice ang issue sa gobyerno sa kasulukuyan ay korupsyon at si Robredo ay walaan niyang bahid ng korupsyon. Kaya magiging malakas ang tsansa nitong kung sasabak sa presidential elections na kalaban si VP Sara. Aminado naman si Abad na marami pa rin maaaring mangyari, lalo na't mahabang panahon pa ang pinaghahanda ng mga presidential wannabes. Inahayag pa ni Abad na dahil sa wasak na ang koalisyon sa pagitan ni VP Sara at ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ay malaki ang tsansa ng oposisyon sa susunod na presidential elections. At bagaman nauna nang sinabi ni Robredo na nais niyang ituloy ang pamana ng kanyang namayapang asawa na si dating Naga City Mayor Jessie Robredo sa kanilang lungsod, ay marami pa anyang maaaring magbago sa larangan ng politika at ng mga pambatong kandidato. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin alas 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168
0917-849-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Pavilion, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktaron Lingkor, ato Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga ng Biyernes, Pizza 20 sa buwan ng Pebrero 2026. Bilis ng araw. Kung meron kayong mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, at maging ang inyong mga pagbati, ay mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating hotline smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At sa ating Facebook page, Ayan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Ganon din yan sa ano natin Sa YouTube. Sa YouTube. Ayan. Alas 6:35 ng umaga. Uy, maraming mga pasyente ang pumupunta at nagpapagamot sa Region 1 Medical Center dahil sa magandang serbisyo at kumpleto ang pasilidad. Kapaborito Aaron. Diyan yan, R1MC. Oo. Sabi mo. Ang Region 1 Medical Center ay hospital of choice. Oo. Siyempre, kapag mo mapatambal, wala Kaya, ilinan mo, walad ulo may tampol Hospital. Hospital Region 1. R1MC. Oo. Kaya ginawang 1,500 bed capacity. Oo. Sapagkat hindi lang taga Pangasinan ang mga pupunta na nagpapagamot. May mga galing pang ibang probinsya, galing La Union, may iba na Baisia, Tarlac, Zambales, at iba pa. Oo. Ngunit may mga opisyal na bumabatikos at kumukwestiyon sa serbisyo ng Region 1 Medical Center
gaya ng programang Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated capacitated patient na pangunahing inisyatibo ng Department of Health. Yun nga, nakita ko rin na mayroong ginawang question hour. Oo. At may nagko-question nga tungkol sa may itong medical assistance na ito. Actually, may ano yan, assistance yan financial assistance itong MAIP. At tinatanong kung ano ba ang guidelines na bago dito. At ito nga, may nagsabi nga na may ano daw, parang abuse. Misuse, abuse. Naabuso daw yata. Yung At same, pinaliwanag noon na naabuso minsan ng mga pasyente, minsan ng basta wala rin aman niya yung word to ya abuse. At in kintumat aman niya opisyal. Kumbaga injustify to man. Ngayon, may paglilinaw itong si Region 1 Medical Center Centennial Chief Dr. Roland Mejia ng R1MC kaugnay sa naturang pagbatikos sa naturang hospital. Pakinggan po natin. Well, hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin nila dyan sa sa MAIP. Pero ang importante dito, ang Regional Medical Center, ang unang hospital na nagpapatupad ng zero balance billing noon pa yan. Hindi lang nila alam, bago pa man inunsad ng Department of Health yung zero balance billing, no balance billing pa noon. Gumawa na kami dito ng mga polisiya na magpapadali sa pagpapauwi ng mga pasyente na na-confine sa Region 1. Gaya ng billing statement. Yung bago i-implement ng Department of Health yung billing statement na hindi napupunta sa billing section ng mga pasyente, ginagawa na namin sa Region 1 yan. Na yung billing statement nila, dinadala namin sa bedside ng pasyente bago sila umuwi. Pipirmahan lang nila yun. Tapos uwi na sila, wala silang babayadan. Ano pong pagkakaiba ng MAIF doon sa guarantee nito? Well, yung MAIP is medical assistance for indigent and financially incapacitated patient. Yung guarantee letter, yan yung mga ini-issue ng mga politicians natin. At iba pang mga, kagaya ng PCSO, may guarantee letter rin yan, na nagagaranti na maitutulong sila doon sa pasyente na ginagantoran nila. Sir, yung kumbaga yung guidelines ng MAIP na hindi na daw dadaan sa mga politiko, sir. Can you enlighten us? Well, yan ang bagong guideline nitong 2026. Yung hindi na dadaan sa politicians at hindi na kailangan ng guarantee letter. Although, for the sake of respect sa ating mga politician, we accept all the guarantee letters, but we stick to the policy on the implementation of MAIP. Sir, what can you say about the misuse or abuse of MAIP according to one board member? Well, that is very much reckless statement. Kasi kung may misuse MAIP kami, hindi kami bibigyan ng replacement ng MAIP na yun. Pag hindi mo na-liquidate, kung mali ang pinagkamitan mo, paano naman magkakamali ang pagkakamit ng MAIP? Yung MAIP na yan, ginagamit yan sa gastusin ng mga na-confine sa hospital. Gaya ng drugs and medicine, medical supplies. At saka yung mga ibang radiology procedures, laboratories, yun ang pinagagamitan ng MAIP na gastusin ng mga pasyente dito sa hospital para wala silang gastos on their confinement. Sir, yan ang zero balance billing. Sir, open mo ba kayo sa kasagaling magkaroon ng investigation? Walang problema mo. Kasi actually, yung liquidation ng MAIP namin very transparent. At yung nag-aasikaso sa Department of Health Central Office, si Atty. Allison Umandap,
na Chief of Staff ni Yusek Punsalan, sila ang namamahala sa MAIP. At kung hindi maayos yung iyong liquidation, hindi kaya i-replace ng iyong MAIP. Sir, bakit kinukumpara ang Estrella Hospital sa Eastern, sa Region 1? Well, yung comparison na yan is illogical. I will repeat it again, it is illogical. You cannot compare a banana to an apple. Ibig kong sabihin, paano mo ikukumpara ang isang hospital na magkaibang level? Pangalawa, ibang mga pasyente nila doon at iba rin ang pasyente namin dito. Yung special procedure namin dito, maaaring wala doon. Kaya hindi na dapat natin i-compare ang isa't isa. Ang importante dyan, yung implementation ng MAIP should be standardized na binigay ng Department of Health at yun ang sinusunod natin. Yung naman sir, yung ITRMC na meron daw mga procedure na walang binayad pero dito daw meron. Ano pong masasabi niyo dito? Pareho lang po yun. Kung walang babayadan sa ITRMC, dito rin po walang babayadan. Kung ang sinasabi nila yung orthopedic hardware, ay dito ho sa atin, pag indigent ka, ang bumibili ho ng orthopedic hardware mo, hospital. Pag indigent ka at ang nagbabayad, hospital rin mo, Regional Medical Center. Pero pag pay ka, siyempre pay ka, may babayad ka, bibili ka ng orthopedic hardware mo. Although, if you want to avail with the MAIP, bibigyan ka rin namin ng tulong kung nasa pay ka. Are you referring to charity ward and day ward, sir? Charity ward. Ang libre lahat sa charity ward. Yes. Kasi yun ang nasa guidelines ng Department of Health. Yung ibang services naman, sir, na kumbaga pagdating sa mga billing, tumatagal daw dahil may mga dumadang pang iba't ibang proseso, Doc. Well, that is only figment of their imagination. Marami yung nagpapasalamat araw-araw sa Regional Medical Center. Tingnan nyo yung Facebook namin. Punong-puno ng pasasalamat dyan. Yung mga iba, hindi na ako isaksak sa dami nila. Dami nagpapasalamat dito sa amin. Dahil hindi sila nahirapan umuwi, umat-discharge. Pag-discharge na po sila, yung statement o account nila, dadalhin mo sa bedside yan. Pipirman lang nila, i-acknowledge nila na ang ginastos ng gobyerno sa kanila is, kunwari 10,000, pipirman nila, i-acknowledge nila para transparent o lahat. After that, uwi na po sila. Hindi naman silang babayaran. Sir, meron ba kayo nare-receive ng mga complaints ng mga pasyente dito? May mga complaint dito, minor complaints, based on, kunwari, naghintay silang matagal, o kaya yung result nila hindi pa lumalabas sa timeline na binigay sa kanila, yun lang ang mga complaint. Pero when it comes to mga bayarin, wala nang nagko-complain ngayon Ewan ko kung bakit may nagko-complain na iba, hindi naman pasyente sila. Pero yung mga pasyente, wala nang nagko-complain dahil wala silang binabayadan, yung mga nasa service ward. Ang Radio 1, sir, hindi bibigyan ng award kung may mga kaso o complaint. Correct. Ang Regional Medical Center ho, pangalawa sa buong Pilipinas na ginawaran ng PGS, Performance Governance System. Sa Department of Health, pangalawa ho kami sa Philippine Heart Center. Ang Philippine Heart Center, unang-una. At pangalawa lang po ang Regional Medical Center. Kaya siguro po, yung accomplishment ng Region 1 sa Performance Governance System cannot be questioned. Kasi napakahirap pong dumaan dyan at maaprubahan. Kaya kung yung mga kaibigan mo natin na nag-iintriga sa Region 1, siguro mag-isip muna kayo at mag-ingat po kayo sa inyong pananalita. Sir, it is a rare award, itong PGS, sir? Yes, that is an award and deputized by the Department of Health yung nag-certify niya. May independent body ba dito, sir, na tumitingin, nag-check sa mga performance ng Of course, because aside from the PGS, which is an independent body, yung certified, meron rin kaming ISO certification. Independent body rin mo yung ISO certification namin. Aside from, iba yung certification ng buong hospital, iba yung certification ng occupational safety, ibang certification ng
laboratories namin, yung iba. How about yung Island of Good Governance, sir? Yun yung performance governance system, yung Island of Good Governance. Gaya ng sinabi ko, pangalawa lang ang Region 1 Medical Center. Wala na pong iba. Ewan ko kung may pangatlo na, pero yung mga iba, first stage pa lang sila. Kasi 4 stages yung PGS. First stage, initiation. Tapos magpapalampas ka pa ng ilang taon. Kung ready ka na sa second stage, isi-certify ka nila kung papasa ka. Pero kami nung initiation, gold trailblazer ang Region Medical Center. Sir, may mga issue naman po sa mga doktor na yung iba pumunta sa ibang hospital, like private hospital. Pwede din po ba yun, Doc? Well, in government service, we allow that since they are physicians. We consider them as physicians. They have private patients. But as long as pupunta sila sa private after their duty dito sa hospital, then we will allow that. Sir, dito sa Regional Medical Center ay napakarami ng mga equipment na ginagamit. Ikumpara doon sa Punrado Estrella Hospital sa Rosales, kumusta naman? Siguro kompleto na rin sila doon ng mga ginagamit, but of course, iba naman ang level ng Conrado Estrella Memorial Medical Center. Although, ang proponent ng Conrado Estrella, Region 1 Medical Center rin yan. Remember, during the establishment of Conrado Estrella, the Honorable Congressman Conrado Estrella, and in coordination with us at Region 1 Medical Center, conceptualized on the creation of a regional hospital near the expressway, which is also justified. Kaya na-establish yung Conrado Estrella. But of course, before, it is envisioned to be an annex of the Region 1 Medical Center. But during that time, mahirap po yung annex kasi wala pa yung multi-specialty law. So, Honorable Congressman Estrella filed a bill creating a separate bill, Republic Act for Conrado Estrella. Kaya separate entity na po ang Conrado Estrella. Sir, may naka-experience po na nagpa-laboratory dito and nagulat po siya sa ganda na at ganda ng serbisyo sa mga laboratory area natin dito, sir. Yeah, because as you can see, the Department of Laboratory and Transfusion Medicine is located at the mezzanine, parang mezzanine na yun. Very accessible to the patients of Region 1 Medical Center. And the space of that is within the bounds of international standard, napakalaki. At kumpleto ho yung laboratory natin. And we do our best to see to it that all the agents should be available at any time of the day para sa ating mga pasyente. Okay, sir, message na lang po sa ating mga kababayan at may patungkol na rin po sa MAIP program, sir. Sa ating po mga kababayan, ang Regional Medical Center ay tuloy-tuloy po na naninilabihan sa ating mga indigent patients. At hindi lang po yan, kompleto po ang kagamitan sa Regional Medical Center since ang R1MC po ay Apex Hospital ng Pangasinan. Kaisa-isa po na Apex Hospital ng Pangasinan. And aside from that, ang Region 1 Medical Center ay isa sa pinakamalaki na hospital north of Luzon, being a 1,500-bed and referral center of the Department of Health. Kaya nga po, asahan po ninyo ang tuloy-tuloy na serbisyo sa ating mga kababayan, lalo na ngayon na pinarami po ng ating mahal na Pangulo ang MAIP program o yung Medical Assistance for Indigent Patients. Kaya sa ating mga kababayan, huwag po kayong mag-atubili na pupunta sa Regional Medical Center kung kailangan nyo ang serbisyong medical. Ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Medical Centennial Chief Dr. Joseph Roland O. Mejia ng Region 1 Medical Center. Centennial Medical Center Chief. Ayan. Centennial kasi nagse-celebrate sila ng 100 years. Okay. R1MC. Ito nga yung isa
pinakamalaki na ospital Oho. dito sa Northern Luzon. So sinagot ni Director Mejia yung mga paratang ng mga nagko-question sa provincial board. Okay. So yun po malinaw ang paliwanag ni Dr. Roland Mejia. Paano magkaroon ng ng misuse or abuse oo. Of medical assistance to indigent and financially incapacitated patient o yung MAF na tinatawag. Samantalang dumada naman sa legal na proseso yan, nakapaborito i-roll. Tsaka may daw, may mga nagli-liquidate. Nagli-liquidate yung kuwa. May kuwa sila dyan residence kuwa. Dalawa. Yung kuwa dito, tsaka yung sa DOH. Kaya, hindi po inaabuso yung, yung MAF. Dahil dumadaan yan sa tamang proseso o nagkakaroon ng yung magandang paggamit ng mga pasyente. Yung naturang MAF na yan. Yung MAF kasi tinanggal na sa may bagong guidelines. Bagong guidelines. Hindi nadadaan sa mga politiko. Yung GL. Di ba? Pero with sa dyan respeto amin niya mangya singer. Talagang tulungan. Wala raramay pasyente imasinggar ang alaray sulat at sa politiko i-honor nitan ko Correct. Pero kung Region 1 Medical kung may mga complaint meron sanang yung formal complaint na isinampa diyan sa provincial board kung sakasakaling may complaint laban sa Region 1 Medical Center lumalabas verbal yata yan di ba yung mga complaint na yan pero wala naman daw very complete. So okay nangga po. Siyempre ang provincial board din in fairness in aid of legislation pwede silang mag-imbestiga kung may mga formal complaint na isinampa diyan sa provincial board laban sa regional kung meron. Wala naman daw. Kung wala naman yung mga complaint raramay umpawayla at gabay dat apuraan pero wala proseso. Naratan. So kinlawan minor complaint. Kung kung verbal complaint hindi hindi acceptable yan di ba? Hindi po acceptable yung verbal complaint maliban lang kung pero ang sabi, i-check nyo na lang daw yung mga tao na nagpapasalamat na natulungan ng mga programa ng Region 1 Medical Center. Lahat yung no balance billing. True MAF din na rin. Ayan. Kaya't yung MAF kasi dumadaan yan sa tamang liquidation. Mayroon silang dalawang kuha dyan, siyempre, at ganoon din sa regional office at doon sa central office, talagang mabusisi. Paano sila bibigyan ng paano sila kumbaga mapopondohan kung hindi tama ang proseso. Correct. Kintan atan niya pondo ansan nawala yung nasinggar yung pasyente araraman si karalay mambayar libre lalantin paway. Iba na kasi yung proseso ngayon ng lumalabas ng pasyente mas mabilis na. Correct. Unong na Director Mejia. Ang MAF kasi ginagamit ng mga na-compile na sa hospital ng mga pasyente tulad ng mga medicine, mga hospital supply, lahat ng mga binibili at may supporting documents yan. Yung nga sinabi natin kanina, meron mga residents kuha, yung Commission on Audit dyan sa Region 1 Medical Center. Kaya mabusisi po at tinitingnan lahat yung mga dokumento. Dumadaan pa yan sa public bidding kasi government yan. Wala ray hindi tanay, wala may programa di ba maminsan ang gapoy tambal. Yan.
Dito naghahanap. May sasaliw na tambal. Hanggang po sikat, that's the time niya. Ang gasto si rarami pasyente. Ular paway. Mga paway. Yan ang ako dyan. Siyempre, kung sa labas ka bibili, magbabayad ka talaga. Diyan sa loob ng ospital kasi, pag narsitahan ka ng mga doktor, siyempre, wala kang, yung may gamot, wala dyan sa loob ng ospital, kaya pupunta ka sa labas. Automatic na ikaw ay bibili. Mayroon kang pambili dyan sa labas ng hospital. Ang bagong guidelines ng MAIP kasi Kapobrito Errol nilabas itong 2026 ng Department of Health. Yung guidelines ay inaantay pa, pero isa lang ang sigurado diyan ay yung inalis na raramay politiko. Yung GL. Hindi raramay Ante tawag to sa man, may tawag sila doon. Okay. Yung tinanggal sa mga politiko. Yung referral. Referral. So, yun ang kanya. Pero pag naman, may pero pag may papel naman daw nadala, talagang ina-accommodate. Acceptan daw. Ina-accommodate ng Regional Medical Center yan. At sana bago man niya statement na akapost mo lad kintayo. Facebook page siya may interview. Tana siyempre diyan sa programa ka-post mo alatan. May gabay day manginter na reaction da. Gabay day manginter na mensahe da. Para may atulungan, may pisa salamat. Mayari yun ipasabid siya. Sa naratay agawan kin. Atulungan. Pero ang Region 1 Medical Center hindi naman gagawaran ng mga awards kung may mga questionable. Pero tingnan mo yan, nakakuha sila ng award galing sa PGS, Philippine Government System. At iba pang mga awards. So, ibig sabihin, maganda ang pamamalakad ng Region 1 Medical Center. Kitan, performance governance system. Performance governance system. Na merong 4 na stages, pero ang R1MC na kompleto na nila yun. Pangalawa sila sa buong Pilipinas. Hindi pa alam kung meron ng pangatlo na naka nito. Kumbaga, kinya may mairap singa kaundala na butaw na dagom. Bago ka makalad saya at duaran ospital ni. So biro mo Philippines na dalawa ayong nakakuha. Hindi ko matanda yung isang nakakuha. Heart Center. Philippine Heart Center. So pangalawa ang Region 1 Medical Center. So ibig sabihin ay napakaganda ang serbisyo na binibigay ng Region 1 Medical Center. Kaya ginagawaran sila ng kanyang mga awards. So yung mga dyan, nagsasabi na yung hindi maganda ang serbisyo ng Region 1, nagkakamali po kayo. Nagkakamali po kayo dahil ang magpapatunay dyan yung mga awards na natatanggap ng Region 1 Medical Center. At siyempre maraming mga dyan nanggagaling dyan na mga pasyente na sinasabi na talagang maganda ang pasilidad ng Regional Medical Center. Yung mga ibang reklamo siyempre ayon kay Dr. Mejia, yung mga siyempre matagal minimal lang yun. Pero lang yung mga nagrereklamo na talaga unabot at wala ray kung gaway sulat ang gapuraraman mo. Ayan. So, yun po, mga verbal na complaint lang yan. Okay, sa ating pagbabalik, talakayin natin yung itinalaga, bagong itinalaga na NBI Director. Saan ba galing ito at ano ang loyalty niya ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Yun po ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang palala. Ang
puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Kapaborito, alas 7 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ng inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtirilin ko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron pa kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong o reklamo, mangyari lang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan ng ating binanggit na mga hotline at ganon din sa Facebook page ng DWGA. Kumustahin natin at i-greet na rin ng magandang umaga. Si Don Ramon Bautista. Senior. Senior. Kaantabay ni Medical Center Chief. Dr. Joseph Roland Mejia. Nagkaroman ng anong kumadiman? Region 1. Itong si Don Ramon Bautista ay dating kanyan. Dati siya Vice Mayor at dating PCL President, board member. Siya yung kaunahang naging PCL President sa Pangasinan. After niyang magpolitiko, ay sumunod naman sa yapak niya si Junjun, Junior. Si Councilor Junjun Bautista. Junior yan. Nang Manawag. Ramon Bautista Junior, di tanada Manawag. Ayan, good morning po sa inyo. Tuloy-tuloy ang kanyang pagbibigay serbisyo rin yan kasi public service yan yung kanyang kinaroroonan ngayon sa Region 1 Medical Center At good morning din kay si Roland Mondala. Ayan, good morning. Si Sir Roland Mondala dito na sa lahat ng mga staff sa Regional Medical Center, yung mga nurses, doctors, mga volunteers. Si Sir Kirby. Good morning po sa inyo. Good morning, sir. Diyan sa Region 1 Medical Center. Ay yung yung palaging na nakikinig sa atin diyan sa Region 1 Medical Marami Center. tayong listener diyan. Mga listener, may mga doktor na ayaw nang magpabanggit pero avid listener na. Ayan, Thank you po. Maraming salamat po sa inyong tiwala. Ayan. Magandang umaga din kay Caramel de la Cruz at Madam Geraldine Muñoz de la Cruz ng San Carlos City. Magandang umaga sa inyo, pare ko. At maraming yung nagtatanong Hindi kasi wag ho kayong kumbaga manunot na pero walay plano dan man hanggating politika pero manlilikat ira makakatulong ira malikot sa pusura kabalayan dadtan kasyudadan at San Carlos. Good morning, Carmen. Di ba sapat yung ganun na tumutulong na kahit nasa pribadong kapasidad sila, di ba? Oo. Wala rin yung tanya totoo. Ayan. Pero may loob din politics, ay medyo mahaba-habang usapan ho yan dahil sa part nila ngayon ay hindi ho basta-basta. Correct. Mahirap na hong ipaliwanag pero hindi ho basta-basta ang pagtakbo bilang kung ano mga posisyon sa kalagayan po Siyempre, ni Caramel. Ayan. Maribek Rivera Balason ng Dasol. Di ba litakin? Makakatulong mo alay pamilya ng Caramel tan si Madam Geraldine. Ang ganong kapurad politics. Correct. Good morning din kay Magina Corda, kay Lisa Sim, Mayra Meriti Lapid. Magandang umaga. Si Dancel Jusel, Nerissa Balisa Flores, kay Bibilo Otto ng sa USA ito.
Si Mary Grace Migano del Monte, Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga. At ganoon din kay Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez sa Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga. Ganoon din kay sino yung mga nandito papabati? Mamaya itong mga ibang dito. Helen Ibasan Labarias ng Bimal. Magandang umaga. Diyan sa may Samura Food House, sa may Ambunaw, Kalasyaw. Magandang umaga kay Major Dilia, yung coker nila, si Mami Helen. At ganoon din si Angie, Maria, Aisa, Esther at Buknuya. Ayan, magandang umaga. Si Shari Petirado, good morning po sa inyo. Gaya ng aming nabanggit kanina, ating tatalakayin yung balita mo kaya na kapaborito Errol, doon sa pagtatalaga. Bagong NBI director. Oo, kasi kinumpirma na Ano pangalan niya? Kinumpirma kahapon ni Actually, ang nagbigay ng mensahe kahapon si Auntie Claire. Auntie Claire, Attorney Claire Castro. Hindi, sa social media, Auntie Claire ang tawag sa pero si ano yan? Si Attorney Claire Castro. Siya po yung Palace Press Officer, Attorney Claire Castro, na sinabi niyang itong yung bagong itinalaga na NBI Director, itong si Attorney Melvin Matibag. Sino ba si Attorney Melvin Matibag at saan po siya galing? Ano po ang loyalty na niya ngayon sa kasalukuyang administrasyon, kapaborito Errol? So siya po yung bagong hinirang na NBI Director. Ngayon, siyempre prerogative daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sapagkat nandun yung kanyang tiwala kay Matibag. Nandyan daw yung kanyang tiwala. Meron siyang trust and confidence. Itong si Attorney Matibag, dating cabinet secretary at secretary general ng PDP Laban. Sino ba yung nasa PDP Laban? Diba, Duterte. Taga-suporta ito ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte. Pero siya ngayon yung itinalaga na NBI Director. Bakit nga ba? Yun ang mga katanungan ng ating mga kabayan. Pero NBI Director, binigay sa kanya. Alangan na questionin natin yan. No question. Diba? Siyempre, nandiyan yung mga ang role niya sa PDP Laban, siya ang Secretary General. Correct. Secretary General. Siyempre, nandiyan yung pagpuna ng mga kalyado dahil sa huling bahagi ng 2024. Pero nung 2023, nag-resign siya. Nag-resign, Secretary General. Correct. Ano ba ang dahilan? Bakit siya nag-resign sa PDP? Siyempre, nagpakita ng ngayon, yung loyalty niya sa administrasyong Marcos. Kaya si Atty. Matibag ang kumpala, ito yung isang dahilan. Si Atty. Matibag ang naghain ng disbarment case laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Yun ang isa. Yan ang isa. At siyempre, ito pa yung isa, kapaborito Errol. Kritiko daw ni Vice President Sara Duterte itong si Attorney Melvin Matibag. Bakit naman? Siya yung nagsabi na na hindi angkop sa isang leader may ibig sabihin dun si Attorney Matibag. Pero kung ano man yung kine-question niya, hindi natin alam yan. Hindi natin alam kung anong kine-question niya kay Vice President Sara Duterte. Bakit may mga binitawan siyang masakit mga salita. Mga salita. Kaya yun nga,
nandito na siya sa administrasyong Marcos na siya po yung hinirang bilang NBI director. So nandyan po yung tiwala ng Pangulong Marcos. Tanaahin siya sa kredibilidad to talagang watan. Correct. Hindi po porque dating kaalyado ng dating Pangulo at naging Secretary General pa nga, hindi naman makakaapekto sa trabaho niya as NBI Director. Nandiyan ang tiwala ng Presidente. Nga. Aton kinmat. Pero alam mo na yung mga antam lararatay kinay matalisiw. Baka kintan yung kargada tapiano spy nasakitan. Hindi nasakitan kuno raramay walad Duterte. Di ba? Pero siyempre kay Bada saan natin si Katoy Direktor na NBI. Diba? Kaya hindi maialis sa mga isip ng mga kaalyado yan. Pero nagpapayag din si Atty. Matibag na siya po ay pro-administrasyon na ngayon ng Marcos. Katulanti mata. Ay nandyan daw yung suporta niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Di ba? Napakagandang pakinggan nandyan na yung suporta niya. Siyempre siya na yung tinalaga na bagong director ng NBI. Nitalaga itong Pebrero 2026. Sa madaling sabi, si Atty. Matibag ay nakasentro na sa pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon at pagpapataguyod makipagtulungan sa anumang mga hangarin ng administrasyon ng Pangulong Marcos laban sa mga destabilisasyon. Meron ba? Okay. Kaya't kung bigyan natin ng pagkakataon benefit of the doubt na maglingkod itong mga ito, ipakita nila kung ano yung kanilang kakayahan din. Ayan, Pero ano questionably so kintuya? So kakayahan to ya, tapigara mo alanayin siya gobyerno kintuya, binumbunan. Isang abogado Siyempre sa NBI kasi kailangan na ang hahawak dyan bilang director isang abogado. Kaya tingnan natin kung ano po ang yung mga nagtatanong kung ano yung dating mga hinawakan niya. Yan, sige. Ay General Manager and Assistant Manager for Operations ng Manila International Airport Authority. And as President and Chief Executive na National Transmission Corporation. Ayan, gamot na tatawaran so kintutan. Yung kanyang kakayahan tutan. Ayan, kaya't din, mayroon din siyang pinagmamalaki. Siyempre, hindi ka kukunin sa isang partido bilang Secretary General kung wala kang kakayahan na manghawak sa posisyon na yan, di ba? Hindi ka rin kukunin sa mga iba't ibang mga departamento kung wala kang kakayahan. Ibig sabihin, may kakayahan ka. Kaya mo yung trabaho. Kaya mo yung trabaho. Good morning kay Rinaldo Bungar. Ayan, nagbakasyon ka ba sa Dasol? Nakipista ka ba sa Dasol? Kay Priscilla Abilia Buaga Sulis. Good morning po. Ang classmate ko, yung kapatid niya, si Gloria Gloria Labandera. Good morning na hanggang ngayon hindi pa nag-aasawa. Ate Gloria. Ano ba nangingilam ka? Hindi, sabi ko, wala pa siya kasawa totoo naman, wala pa kasawa Ayan. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Yung Batang Biga Cycling Cycling Club. Ayan. Na binuo po sa pakikipagtulungan ng Cafe Medarlo. Na matatagpuan dyan sa may Kuras Manor. Ano sabi?
So sila po ay sasabak sa isang cycling competition itong darating na Pebrero 22 sa may Tagaytay City. Na ang mga batang Viga cycling team ay mayroong binubuo ng limang siklista na mga bata pa, ha. Siyempre, yung mga coach nila, yung mga advisor nila ay puro mga veterano sa cycling. Yung isa, si Quintan, si Joshua. Aha, so Joshua Carino. Ng taga Mangaldan yan. Kaya't very supportive din si Mayor Carl Christian Biga sa mga iba't ibang larangan ng sports tulad ng cycling. Dahil alam niya na dyan sa bayan ng Mapandan maraming mga pwedeng sasabak sa iba't ibang mga sports competition. Alam mo yung sa yung bayan ng Mapandan pangatlo doon sa swimming. Pangatlo doon sa maraming awards. Number 1 yung Bayambang, pangalawa yung Lingayen. Lingayen, sa kapangalo yung sa Mapandan. Division meet. Ayan. Congratulations sa inyong mga sumasabak sa mga iba't ibang mga sports competition na taga Mapandan. Maswerte kayo sa mayor at suportado amin ya sports ditan. Ayan. Sa LGU at unso suporta mo. Correct. Good morning kay Sir Felix Domicilio. Gawin din kay Sir Jeffrel. Magandang umaga si Bus Darwin. Lakas! Good morning! Si Sir Ansel. Ayan, good morning. At siyempre, good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Isa rin ko ito, yung talagang low profile at maaasahan palagi sa lahat ng oras. Si Kagawad Pio Hilumin, magandang umaga kay Kagawad Junjung Gabrielio, kay Kagawad Domedor Episcope, soon to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman at soon to be Kagawad Jaime Binasa. Ay, good morning din kay may mother, si Loretta. Pumunta na ba kayo? Nay, kailan kayo pupuntang makipag-lamay? Kay Auntie Juana Tuliao Calagno. Yan sa may Santa Barbara. Libing niya bukas Happy ba tayong mag-exercise sa engineer? Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Makalalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Jopi Lourdes. Si Councilor Mike, good morning. Mike Season, magandang umaga. Good morning din kay former Councilor Gerald Especial. Special palagi yan. Sa kanyang mga kabayan. Si former Liga President Carlito Dion, magandang umaga. Gawin din kay long hair Joel Calbu. Ayan, Calbung Club. Si Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotel. Happy Barangay Pista dyan sa Barangay Ambotel. Ay Madam Mami at Bus Carlo, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. Si Arturo Eustaquio ng LGU Kalasya, magandang umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Gawin din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. Councilor Chineros Flores ng Mangaldan. Si Sir Jonar
Aha. Si Sir Jonar Lapore, good morning. Ayan. Ito na barangay Anolid. Mangaldan, Pangasinan. Mangaldan. Ayan. Nasa magtambling-tambling. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Magandang umaga. Iyo pakitig-kiting ang braso mo't kamay. Si Lisa Simma, magandang umaga. Hangin. Ayan, Yung mga nasa ano natin, yung nasa Facebook. Tingnan mo yung nasa Facebook. Si Binga Bawelianos, magandang umaga. Silipin natin. Mahanap ko. Ayan, batay mo yung mga nandyan para hindi sila magtampo sa iyo. Tulos ko. Si Nida Damasco Layusa ng Alamino City, magandang umaga. Silvia Romero ng Dasul, magandang umaga. Amads Ijo ng Kalasyaw, magandang umaga. Ernesto Balikat ng Dasul. Mar Pasqua, ayan, magandang umaga. Kagawad Dio Quinto Peralta, ayan, magandang umaga. At ganoon din si Kagawad PG Peralta. Diyan sa may barangay Bunlag yan. Bunlag, Good morning sa inyo. Sino pa yung mga nandyan sa ating Facebook live natin, kapaborito Aaron? Medyo ako na-access. Nagugulo yan. Si Kuan nga pala, Teresita Biala dyan sa may barangay Gabon, Kalasyaw, magandang umaga. Ole Babauson ng Gabon, Kalasyaw. Ay, ditad yun, dakal mo sa dumarang talitad Kabilukaan. Kabilukaan, magandang umaga. Ay, listener ditan, niya talagang kinmat. Ang apoy sao dumarang. Thank you very much. Thank you. Marami tayong mga tagapakinig at nanonood sa kailang mga Facebook Live. Kahapon ang dami yung nag-greet kahapon. Magandang umaga sa inyo. At siyempre, yung mga listener natin dyan sa may Eastern na Pangasinan, naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Kastamot dita Eastern na Western Pangasinan, naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Magandang umaga po sa inyo dyan. Sa may ano rin, dyan sa may bandang Urdaneta. Urdaneta. Oo. Marami rin tayong abot na malakas ang signal natin dyan. Umabot pa ng doon sa Sambales Magandang dyan sa may yung mga listener natin doon sa may Camp 7. Sa Baguio City. Baguio City. Good morning. At siyempre, umabot din sa buong mundo ang Facebook Live natin. Dahil maraming mga bumabati. Si Brother Muniz Sabala, magandang umaga. Tapos na yung carpenterator. Carpenterator. Yung carpentera mo. Carpentera. Si Sister Malutinte. May dala siyang martilyo sige. Carpentera. Yung lalaki, karpintero. Yung babae, karpintero. Kapag napukpuk niya yung kamay niya, natira. Hindi, karpinterator. Okay, wala pa tayo sa oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po'y pansamantalang namamahalan sa himpapawid. At magbabalik sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactor Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa palatuntunan ng Albia. Lit na ay baloy. Tantang, magkurata din ang LB. Tulang na. Di ba?
Dito naman sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Sa programa paborito. Inyong Let's kapaborito, go. pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Hora.